Mahirap ang signal dito. Madilim. Madilim. Nandito ako sa kwarto. Walang ilaw dito sa ano eh. Teka lang. Magpla-flashlight na lang ako. Yan. Hindi kasi nasa loob ako ng may kaan. Buti may signal kahit mahina lang. Momo. Malabo ang aking salamin. Walang signal. Mahina signal. Pero mo, iwan ba? Nawawala-wala. Hindi naman ako nakakunik dyan. Kadika ako.
tit, tit, tit. Wala, nahulog. Log. Ano ba yun? Saan ba yun? Mura ko eh. Parang daw kumain. Nahanap ko yung headband. Ba't wala dito sa ulo ko? Saan Oh. napunta yun? Nahirap pag nalilipasan ng gutom eh. Hal, saan ka matulog sa loob? Para hindi ka lamigin. O magkumot ka na rin. Oh, maganda yung kumot mo, madulas. Utot-utot ka pa dyan. Ta! M7 TV. Hello, good evening. Moana Africa TV. Hello. Moana Africa TV. Hello, good evening. Kumusta na M7 TV? Teka, hindi ko makita. May kasi signal dito eh sa loob sa kwarto namin. Hindi nga sana mag-ILS. Kumusta na M7 TV? Salamat sa tamsak. Moana TV. Moana TV. Wala talagang signal. Okay lang, 5 pounds. Kaya muna, lang ako sa CR. Yan muna kayo, tambay lang. Sama ng tiyan ko eh. Parang hindi ako kumain. Teka lang. Pam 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 pam. Pam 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 pam.
Magawa na ko breakfast. Inihaw. Walang signal. Mahina ang signal. Gawin ko na lang ito. Mga daliri ko ang kakati. Ano ba ito? Sabi nila sa tubig daw to. Walang signal, mga guys. Mahina ang signal. Bukas na lang mag-LS ng bongga. Lino Bertudes. Hello, Lino Bertudes. Good evening. Lino Bertudes. Wala akong signal. Ay, nako. Ewan ko na lang. Bukas na ako mag-LS. Salamat sa inyo sa pagpunta niyo. Bukas ko itutuloy yung LS ko. Mahirap yung signal, oh. Ikot lang ng ikot. Bukas ng tanghali ako mag-LS. Tapusin ko lang yung ads. Ibang kinain ko. Bakit ganon? Minsan ko. Bye-bye. Ilan yun? 6 Tapusin ko lang yung Naku, ang tagal nitong isa. Skip na lang natin yun.
Hindi na tumatas yung subscriber ko. Bye guys. See you tomorrow.